In this vlog, malalaman mo kung paano naapektuhan ng lockdown ang business namin, kung ano yung mga strategies na ginawa namin, and kung ano yung mga learning points na natutunan namin and na-reflect namin. By the way, I am Joey Bacani, and kung hindi ka pa nakasubscribe sa vlog na to, mag-hit mo na yung subscribe button dyan at yung notification bell para sa mas marami pang negosyo and marketing tips sa susunod kong vlog. Meron akong negosyo challenge. Kung gusto mong sumali at matuto kung paano magnegosyo online, tuturuan kita within 21 days. Mag-sign up lang sa negosyochallenge.com. Today, mayroon akong guest. Siya ay si Charan! Hello! Ayun, katatapos lang namin Deliver ng ulam. So, sa last vlog ko, sinabi ko sa inyo na nagde-deliver kami ng ulam, di ba? Watch mo yan dito. Ayan, click mo lang yan, mawawatch mo yun. So, kasama ko ngayon si Nina Bacani. Ikaw na maghawak dahil ako'y magdadrive habang ikay aking ini-interview. Di ba may business tayo? Ano nga yung business natin? Yung business natin is Pastillas Crinkles. Actually, 4 years na siya nung February. Within 4 years na yon, everyday talaga yung production namin. Kahit nung nagsisimula pa lang kami, everyday yung production namin. Hindi lang kami nagpo-production pag holiday, kagaya ng ito, Holy Week, so meron lang kaming 2-3 araw na walang pasok, ganyan. O kaya pag Pasko naman, as in parang isang araw lang yata yung walang pasok namin, no? Paano, yung tanong mo kanina, paano naapektuhan ng lockdown yung business natin? Yan, yung nag-lockdown, grabe. Kasi hindi namin in-expect talaga na magiging ganito katagal na wala kaming pasok. Kasi gusto namin magpagawa, syempre, pero meron kaming syempre iniisip, no? Unang-una yung papaano natin yan ibebenta, daddy. Kasi yung mga products yun natin, yung mga products. Kasi kahit mag-production tayo, kung yung mga resellers natin, kasi binibenta namin siya sa mga resellers na gusto rin magkaroon ng extra income. So, sila, since lockdown nga, wala rin silang pagbebentahan kasi more on sa office, ganyan. So, 'di ba, bawal nga yung yung lumabas-labas. Yun yung isang point, wala tayong pagbebentahan. Lalo na mostly ng mga resellers namin is within Metro Manila. Pangalawa, yung iniisip namin is yung mga tao namin, no. Syempre, kahit sabihin mong employees, no. Kahit sabihin mong okay naman, safe naman tayo, pero hindi pa rin natin alam paglabas nila ng bahay, baka meron silang makasalamuha pag bibili ng mga supplies, 'di ba? Baka merong makasalamuha. So, syempre, safety ng employees natin. Pangatlo is yung mga suppliers, no? Hindi lahat ng suppliers open. Kaya sobrang naapektuhan yung namin na hanggang ngayon ay sarado kami. Hindi kami nagpa-production, hindi kami nagpapa-delivery nung aming Pastillas Crinkles. In short, sa maiksing sabi, zero income talaga. Zero income yung Pastillas Crinkles talaga namin ngayon. Yun, bukod sa atin, sa labas ng mga negosyo, ano yung mga nakikita mo naging epekto ng lockdown? Eto, no, kasi since deliver kami, kagaya niya, no, Petron, no, ibang mga gasoline station sarado, yung mga hardwares dito sarado, yung dating ang ganda-ganda, yung ang sigla-sigla, ang buhay-buhay. Ngayon, wala, sobrang tahimik. Pati mga Jollibee, McDo, mga food chains talaga as in. Drive-thru lang ang available, no? Yes, oo. Namimiss na nga natin yung McFloat eh. McFloat kasi wala rin silang ice cream. Hindi. So, in short, hindi lang kami ang apektado, kundi pati yung mga big businesses talaga. Ano lang ba yung nagbubukas dito? Supermarkets, palengke, 'di ba? Mercury, yung mga ganun. So, yun lang. How about yung ibang mga businesses like yung mga trucking business, no? Kagaya nito, yung mga ilan na tong gasoline station na to na sarado. 'Di ba, no? Kahit malalaking business, tsaka apektado rin eh. Kahit magbukas ka, hindi rin kumpleto eh kasi yun nga wala yung mga supplies. Kung makikita nyo, konti lang din yung mga lumalabas. Walang customer din, wala ring ganun ka demands, no? Kahit meron kang supply, kung wala kang demand is wala din. Since zero income tayo dun sa ating pastry business, ano yung strategy na ginawa natin? Actually, nung una, medyo natatakot kami, no? Kasi magkano na lang yung pera sa pocket namin na syempre pang-grocery. Hindi ko alam kung aabot ba yung cash namin na yon. So, ang good thing is nakaisip kami, si Daddy lalo na gawin naman ano ba yung need ngayon ng mga tao? Ano ba yung need nila? Hindi sila makalabas. Kasi pag lalabas po kayo na mamamalengke kayo, masyadong mahaba ang pila.
Tapos syempre yung social distancing nga na tinatawag, no. Pag magsu-supermarket ka, abutin ka ng 6 hours, 3 hours para lang makapag grocery ka at makapagluto ka. Pero ito yung pinaka ano diyan, daddy, kasi walang public jeepneys, no, yung mga jeep. Paano yung ibang mga walang ano, walang sasakyan, walang bike, walang something, maglalakad. So yun yung pinaka pain ng karamihang tao dito is yung pagkain nila. Pagkain. Tama? Yung pagkain nila na magluluto sila, mamamalengke sila, 'di ba? So yun yung naisip naming way na i-solve yung problem nila. Sabi nga, 'di ba, kung ano yung pain, yun yung solve mo, na yun yung mapagkakakitaan mo. So ang ginawa namin is nagkaroon kami ng online food delivery. Online food delivery. Which is hindi siya yung typical na ang tawag nito yung mga deliveries ng kunyari mga prito-prito, no. Home cook pa rin siya. Kasi pati kami, 'di ba? Syempre tayo, no, nasa bahay, gusto natin yung kakainin natin, yung mafi-feel pa rin natin na nasa bahay tayo, na hindi puro prito, puro ano, 'di ba? So home cook meals. So maraming mga variants na mga Pinoy meals, na mga home cook meals yung ino-offer namin. Online lang silang mag-order sa amin, and then kinabukasan delivery namin. So yan, kagaya ngayon, pauwi na kami kasi katatapos lang namin mag-ikot ng mga pang lunch nila. So meron kaming ginawang meron tayong ginawang meals talaga na merong ilang dishes yon, parang set meal na pwede nilang i-reheat para hindi sila, kunyari, lunch, hindi nila naubos, no? Kasi good for 2 to 3 yun eh. Pwede pa hanggang dinner. O kaya kung ilan lang sila, pwede pa hanggang kinabukasan. So, hindi sila ganun na palabas-labas o kaya pa-deliver. So, ganun. So, ano yung mga key points na natutunan mo? Unang-una, no, siguro yung ayun nga, yung mag-feel ng need tsaka pain sa kung anong meron ngayon. Ano yung, 'di ba? Ano yung problema? Yes, oo. Solusyonan mo. Kung ano yung problem, yun yung gagawan mo ng solution na mag-earn ka rin, no? Magkakaroon ka ng income dun sa problem na yun. Yun yung number 1. Ang number 2 na key, parang learnings dito sa COVID, no? Dito sa na to is kailangan kahit gaano kaliit o gaano kalaki yung income na pumapasok sa atin, importante na nagtatabi tayo, no? Yun yung pinaka learning sa amin, na kailangan Emergency fund. meron tayong emergency fund na sobrang importante. Kahit ganito, no, kahit meron kang, sabi nga 6 months na emergency fund yan, na kahit hindi ka lumabas ng bahay, 'di ba? Kahit wala kang trabaho, wala kang income, is meron kang masusupport sa mga bills mo, sa pagkain nyo, no? So sa lifestyle nyo, ganun pa rin. So yun yung pinaka-importante sa lahat. Hindi namin talaga na-expect, 'di ba? Kahit sino naman sa atin hindi natin ma-expect na ganito yung mangyayari, na ganito. Siyempre kung alam natin, di sana napaghandaan na natin 'yan, 'di ba? Pero siyempre, sabi nga, ito yung lesson sa atin, no, itong pandemic crisis na to. Tapos syempre sa susunod, may yung learnings na nakuha natin dito, i-apply na natin, 'di ba? Hindi naman natin pinagpaplanuhan or pinagdadasal na magkaroon pa sa susunod, pero at least ready tayo. Sa mga nagnenegosyo, yung innovative ka, yung mabilis kang mag-isip kung ano yung next move. Kasi kung hindi mo gagawin yun, wala, na, patay. Oo, nung wala tayong, 'di ba? Zero yung pastillas crinkles natin. Parang umaano na ano nang gagawin natin. So buti na lang talaga mabilis mag-isip. Paano kaya i-online natin yung ulam, ganyan. Na hindi namin in-expect talaga na magiging ang tawag nito, na magkakaroon ng demands. Ibig sabihin, yung magiging mabenta yung outputs, yung everything na sinet up namin. Kung may natutunan ka or kung may gusto kang i-comment mo lang dyan sa baba. Let us know kung ano yung naging experience mo, kung napahinto ba yung business mo, kung ano na yung discarding ginawa mo. Gusto naming malaman. Yes, oo. Yan. And wag mong kalimutang mag-join sa Negosyo Challenge kung gusto mo matuto kung paano magnegosyo online. Meron kaming Negosyo Challenge na gagawin namin within 21 days. Yeah. Mag-sign up ka lang sa negosyochallenge.com. Yes. At syempre yun, magkita-kita tayo dyan sa April 13 ba yan? April 13 na, no? So, sana meron kang natutunan dito sa video vlog ni Joey. Yan. At huwag mong kalimutan
So, i-click din yung basta dito o kaya dito yung subscribe button and magkita-kita tayo sa mga susunod na vlogs. Maraming salamat, bye!